tunay na virus, isang mega one capsules ay ang pinaghalo. Amazing trio at mga idinangdag na natural. Broccoli, milk thistle, astragalus, hulalos, holy basil, bitter melon, panamerik, turme ang dilaw, at moringa, mamalunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng amazing food. Tulad ng laban sa mga impeksyon, pampalakas ng resistensya at proteksyon ng katawan laban sa mga sakit at marami pang iba. Mga alternatibo na solusyon sa aming nararamdaman sa ating katawan. Mga gamot na garantisado at napatunayan na ng mga napagaling. Amazing food, mga herbal na mga medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing na produkto, hatitik, Joey Betito. Amazing na produkto, amazing food. Amazing na produkto, amazing food. Amazing produkto. Hatid ni Doc Joey Betito. Ako po, nag-suffer po ako ng traumatic depression. Sinapal ko po ang ako, kinulugan pisikal. Kinutya, tinaraman ki mga manlain-lain na mga malalamig at maraming mga. And kaya po ako na-depress. Ngayon po, share ko lang po yun sa inyo, story lang, agi-agi ko sa buhay. Buhay po ako sa synthetic na. Bago po, biro ang depression. Kuni po ang sarok na bulong na tigre-reseta sa kuya, pampakatipon, ulan sa kuya. Para na katulog ako kimaratan. Pero po, para sa kuya, ini naging epekto sa kuya. Alam po ninyo po nata, ang ano po sa kuya kan doktor, 1 tap every before bedtime. So, minsan po, nakakatulog ako kay mga alas 8 na ibang day. Kaya lang, pag alas 11, nagigimata na naman ako. Dahil na naman ako nakakatulog. So sabi ko, if I will continue ini, magbubuhat ako. Tada ko lang kung mauubos ka ini. Ano ako ini, antidepressant na bulo. Hanggang sa ini certain. Ini pong mga ini, para po sa kuya, ay po ako naging marathon. Aram po nito ang sarap po kayo, kantidad 80 pesos. Ini pang pagkaturok, saan na po? Ining sarap, 90 pesos. Konsumo po ako 200 to 300 ang konsumo pesos a day sa bulong niyo. Kaya lang po, dahil po nararasan na pag nadidepress po, pag kita magulugon sa payo, nagaro ako tigba rin na pag sige kong kaiisip, tulog na halos nag-aararap na sa nako kaya para paday ko po ara magiging ko. Then mga di po ako sa Diyos sa kang June 1. So katrabaho ko sa LDU Kamali. Nagkarama ko. Sabi ko bro, dahil ko naaram po sa na kumapro-ibol. Kasi po ining sa room box na yun. Actually, 8,000 lang sa room 100 pieces kayo. Maliban pa po dyan, kaya kuhan ko pa po ini. Sabi ko ka sa katrabaho ko, sa'yo na naman doon akong makwarta, pangbakal ki mga bulo. Sabi ka po ni Junel sa kuya, bro, ini istingon ko. Tinawanan niya po ako, ining produkto kang Miracle Health Corporation. Ini lang po ang pigiinom ko. Kaya pirmi na po ako kaya niigwadig di sa bangko. Sabi po sa kuya ka ni Junel, nakatrabaho ko, testingon mo nga yung bro. Pinot na ginibo ko po kani 2 times a day ko. Sa rong Mega 8 at Mega 1 sa aga, sa Hugtong, sa Bangli. Aga mga tugang kong Albayano, Bicolano. Andito po sa atin si Manoy Arnold Yodike ng Manito Albay. Ito po ay dating na mild stroke at mataas ang
blood pressure, masakit ang ulo, ang batok, ang buong katawan. At siya po ay hindi na masyadong nakakalakad ng maayos. Kaya po a few months ago, pumunta po dito ang kanyang anak, bumili po ng ating mga produkto, kompletong produkto natin, good for 1 month. At ngayon po ay andito na sa atin si Manoy at makusugon ay talagang makikita mo ang kagwapuhan niya, bumata. Kaya Manoy, paki-explain tabi sa ating nanonood ngayon kung ano po nang nangyari sa inyo. Good morning po. Pagka-stroke ko po, dinala ko sa ospital. Bali 1 week ako duman. Sabi ka doktor, operahan. Abo ko. Sabi ko, abo operahan. Kung pwede, bulong-bulong lang. Sabi ka doktor, o sige, pag madala yan, putol mong duwang ugat sa liog, okay na. Pinainom ako kan so bulong na Aptol. Sabi ko, okay na mamang ano ko. Huwag mo akong operahan. Sabi ko, sabi na, sige. Pinasok uli ako doon sa taas, sa tube, CT scan. Paglabas, anong ginawa mo? Okay na yung ano mo, yung ugat mo. Wala nang bara, wala nang dugong nagbara. Iyan ang inano ko noon. Tapos sabi ko, kung pwede, lumabas na ako dito dahil ayoko ng gamot na synthetic. Ang gusto ko, herbal. Ngayon, si Doc Joey, laging narinig ito sa DCGB. Sabi ko, anak, puntan mo si Doc Joey. Ano mo ng gamot, yung para sa akin. Ayaw kong mag-maintenance ng kung ano gamot na synthetic. Sige, sabi niya. Pumunta dito yung anak ko. Nagdala ng kaunting halaga. Pagbalik, good for 1 month. Sa madaling sabi, natapos ko na yung 1 month. Ito na ang resulta. Napakaganda. Wala na yung maintenance ko nung araw. Wala na. Ito na lang ang maintenance ko, yung gamot sa kanya. Kaya kumuha uli ako ngayon. Pero okay na ang pangangatawan ko. Wala nang sumasakit sa leg ko. Kaya kayo mga brother, yung mga mataas-taas ang dugo, huwag niyong pabayaan. Pumunta kayo dito. Kung gusto niyong, ayaw niyo nang umabot kayo sa level ng upirahan pa kayo sa mga naputol na ugat sa inyo. Herbal lang ang gamot dito. Kay Doc Joey dito lang sa tapat mismo ng Central Bank. Kaya sa lahat ng nakikinig na gustong gumaling kahit anong klase na sakit, pasyalan nyo dito si Doc Joey. Salamat po. Ito po si Manoy Arnold ay retired Marines po ito. At talaga po dahil sa kanyang very stressful na gawain, kaya po nagkasakit siya na hospitalize siya ng mild stroke. At ito nga, nagtataka tayo pag after 1 month talagang ang lakas-lakas na. Kaya ang ininom lang po nito yung mga amazing products natin, Amazing 4 at iba pa. Tayo unang-una nagpapasalamat sa dakilang Panginoong Jesucristo na tulungan ang kanyang anak na si Manoy
si Arnold at ngayon po ay healthy na at ngayon po bumili uli ng parang maintenance niya. So Manoy, congratulations, mabuhay ka, God bless, Salamat and po, salamat po. good health. Yes, sir. Several months ago, at ang sabi niya sa akin, mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney. At sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Omega-1, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss G. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po ang magkukwento sa atin lahat. Miss G, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na at yung pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Gina Rimberan, taga Pakatay, Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka ito po sa Omega-1 kay Dr. po kasi nung ano po ako na hospital po ako tapos pumunta po ako sa kanya na ano po ako ng Omega-1 tapos hindi po ako na dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po mataas po at hindi agad ako na CT scan. Pero nung uminom po ako ng Omega-1, bumaba na po saka ako na CT scan. Tapos ano po ako na operahan. Na-operahan din po ako pero nagpasalamat po ako kasi nung binayopsi po ako, maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi po ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi po ako na mag-chemo o kaya mag-radiation po. Kaya tuwa po talaga ako. Pasalamat po sa Diyos. May gawan po kay Dr. Joey dito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng nangyari po sa buhay ko. Kaya yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat ko po talaga. Nakilala ko po siya at saka may gawan po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaanyayahan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Dr. Joey Betito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss G, at sinasabi ko bayaban ka kasi bayaban nung dalaga ka. O nung Middle name po. middle name pala bayaban. Pera nga pala ang ano. Okay, so yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si G. Ay medyo matagal na rin natin nakilala. At yun nga po, nalalaman tayo nung sinabi napakataas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Na yun nga po, nung uminom, nung binayopsi, ay hindi na po cancerous. Yung, benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating Omega-1. So, Merry Christmas, J, and congratulations. At hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much. And God bless. Maraming salamat. Okay, magandang umaga po sa inyong lahat. Andito po sa atin si Nanay Carmen Gonzales. Ito po ay taga Arimbay, Legazpi City, pero ang pamilya niya talaga from Ligao, Apio Duran. At siya po ay pumunta dito ni tatay several months ago na may mga health concern. Nanay Carmen, pakikwento po ninyo sa amin kung ano po ang mga karamdaman ninyo, lalong-lalo si tatay, at kailan kayo uminom ng Amazing 4 at ano po ang nangyari, ano po ang magandang nangyari sa inyong pag-inom ng ating mga produktong natural. Ay, ako ang masasabi ko, talagang talagang the best ang produkto ni Doc Joey Betito. Kasi yung mister ko, nag-digit sa digdi at nagpabulong. Iyong nagkonsulta tungkol sa mga karamdaman ni tatay. Ano po nga ang mga karamdaman ni tatay?
May sa, ano nga, may sa may Diabetes. may sugar, Oh, sugar. May high blood. may high blood, May high blood. tapos may- sa ano pa ito? May problema sa lungs. Sa lungs, May katarata. tapos yung tuhod, May arthritis. At pag umutot, Pag nag-atot siya, is kahit mabataon pa. mabataon. Ngunyan dahin ang parang, maski nagkakab kami sa mga mall, Wala na. Wala nang amoy. Ilang linggo, ilang buwan na nakita mo, nanay, na mayroong malaking pagbabago kay tatay nung uminom ng ating mga produkto? 20, okay, dahin nga ning kuya, Dahing 3 months? dahin 3 months, 1 month lang. Oo. 1 month lang, may magayunang nangyari na. Nangyari sa iya. Marisakot mo niyan, nag-ano pa kami kan, ano ito, bulong digdikidok, Migawan. may gawan. Oo, Tapos dati amazing 4. kami simpo, Dahil sa na-address yung karamdaman sa sugar, sa high blood, high blood, so arthritis, na-address, so sa lungs ay gumanda na. Patay ngayon, so kanyang pag-utot ay mabango na. Wala nang amoy, wala nang amoy. Grabe, so phenomenal. Ano po masasabi mo, nanay, sa mga nakikinig? kaya kamong mga, may mga, kaya kamong may mga karamdaman, magdigdisa na kamo kay Doc, yung Ipito. Tani yun ang mga bulong na talagang imported, talagang Aprobado. Aprobado. Yan. Kaya Na nakakatulong. nakakatulong sa kalusugan. Wala pang side effect kasi natural. Wala side effect pa na kasi natural. Yeah, dahil sa natural. Okay. So ikaw, nanay, umiinom ka na rin ngayon. Ano iniinom mo? Itong kape. Yung kape naman, Migay Coffee. Sa kanyang green tea. Okay, yun ang iniinom mo naman dito sa atin. Yan naman ang pikin. So, nanay, maraming salamat. God bless and long life. Okay. Salamat. Okay po. Yan po si Nanay Gonzales, ang asawa niya, pinsambo po ni Mayor Gonzales ng Ligao City. Yan. Mga ano lang po ito, low profile, pero ito yung mga yamanin. Sana. Sana. Sige, regards Nanay Kitatay. God bless po. God bless. Salamat po, Lord. Thank you, thank you. Thank you. Sige, amen. Magandang umaga po, mga minamahal naming nanonood sa amin ngayon ay andito po si Madam Cherry, taga Maslog, Legazpi City, na siya po ay ang kanyang asawa dati ay na-stroke noong 2021 at hindi na po makalakad. Talagang grabe ang sakripisyo nito ni Madam. At siya po ay uminom ng Amazing for during the time hanggang sa yung kanya pong wheelchair ay bininta na sa akin at para makabili po ng ating mga amazing products. Ikwento mo, Madam, kasi sabi niya ngayon, yung kanyang asawa po dati, hirap na hirap sila. Ngayon po ay nagmumotor na, nag-drive na ng motor. So it's amazing kasi ngayon bumalik siya at bumili po ng ating mga produkto. So Madam, kwento po ninyo sa ating mga nanonood yung nangyari po sa inyong asawa. Last 2021 po, Dok, inatake ang asawa ko. So, dinala namin sa ospital at nung ilabas ay totally stroke na talaga siya. Talagang hindi na makalakad. Hindi na siya makalakad. Nakahiga na lang sa tama. Siya. Tapos nung nangyari ay may reseta sa kanyang pitong Gamot. na hindi naman sa kanya talaga Tumatalab. Sabi niya, ay alisin mo na itong mga gamot sa akin kasi hindi na talaga ako Hindi niya kaya. Hindi, wala na talaga ako Pag-asa. nararamdaman na pag-asa. Sabi ko, ano naman ang gagawin ko? Sabi niya, hanapan mo ako ng magandang gamot para naman gusto ko pa mabuhay. Kaya na-invite ako ni Mrs. Olimpo. Miss Olimpo, na yung anak niya, na yung anak na natulungan natin kasi kung may leukemia, yung anak niyang dalagita, nagkikimo. Sabi ko, inanap ko yung office mo. Nakalata ko, alam mo ba, doon pa sa may BCGB. Opo. So, hinanap ko ang makalipat dito sa Albay, sa Itaban na, sa Bangko Central. So, dito na ako nagbili ng gamot sa'yo. So, ngayon, nung
nakabili ako ng gamot dahil meron pa ako ng budget, nasa Lucia ko siya. So, uminom siya ng Mega 1 noon. Naubos na yung isang box. May pagbabago agad. Nakalakad siya. Nakatayo na siya. Tapos nawala yung mga manas niya. So, ngayon, So ilang linggo po yun, ilang buwan bago siya nakatayo? Nakalakad? madali lang. Mga isang buwan lang. Mahigit isang buwan. Mahigit isang buwan lang. Oo, mahigit Na isang dati buwan. ay nakahiga na lang sa kama, ngayon nakatayo. Oo, madali lang makaskas yung Makaskason. Kaya nung naubos Nung yun, naubos na yun, sabi ko, wala na akong pambili. Dapat i-news natin. Sabi ko, kausapin ko na lang si Doc Joey na ano kaya, kung nakatayo ka na, lumalim ka na, nakalakad ka na, wala nang gagamit ng wheelchair mo, balik ko na lang yung para i-news yung patno. kaya pala sabi mo sa akin noon, o Doc Joey, pwede ba ang wheelchair to? Ibinta ko sa iyo at ibili ko ng itong mga produkto mong natural na nakatulong sa iyong asawa. Sabi ko naman, para tuloy-tuloy nga ang paggaling, okay. So, nung pinainom mo siya noong mga produkto natin, ano nangyari? Tuluyan siyang Tuluyan gumaling. siya gumaling sa, Praise God. sa ngayon, nagmumotor na siya. Jesus, praise God, hallelujah. Nakakatulong na siya sa akin sa pagsain, Yes. kaso, syempre matanda na siya ngayon. No. Yung ugali niya na naman. Okay. Ay, hayaan mo na Kakaputin yan. natin. Hayaan mo na yan. Yung ugali na So, ano po masasabi mo sa ating mga Maraming produkto? salamat at talagang amazing. Amazing talaga. Products. Ngayon, eto, bumalik ako kay doktor Oo. para bumili naman ako, nagkonsulta naman ako kasi Para sa iyo bumalik naman. na naman yung aking hyperacidity dahil stress na nga ako sa Okay. sobra na naman ang kanyang Kaya relax, kasaway. relax. Laging magdasal tayo sa Opo, Panginoon. opo. Positive attitude. Opo. At ito mga produkto natin na nakatutulong. Opo. So, ano po masasabi ninyo, madam, sa mga nanonood sa atin ngayon? Doon sa mga nanonood at hindi pa nagsubok na bumili ng gamot ng Amazing Treo at saka Amazing 4, Mega 1 at saka lahat ng produkto. Subukan nyo na kasi hindi kayo magsisisi. Talagang may pagbabago, Very, very may ako nga ito, tingnan mo, masakit ang aking katawan at saka ang tiyan ko. Ito, nag-try ako ng green tea. Okay. Naramdaman ko parang nawala na yung hapdi ng aking bituka. Yeah. Kaya lahat ng mga hindi pa nakapag-try ng gamot ng Amazing Treo, punta na lang kayo dito kay Doc Joey Pitito sa tapat ng Central Bank. At mabait si Doktor kung kulang ang inyong budget. Pwede nyo na lang kausapin. Hinganan nyo na lang ng discount. Kasi ako nga, ito, nag-avail ako ng discount. So, kung gusto nyo mag-member, pwede. So, maraming salamat, Doc. So, thank you so much, madam. Talagang Salamat. God is good. God talagang gumagalaw siya para matulungan ang ating mga pasyente. Kasi ang sinasabi ko parati, ang ating Panginoong buhay ang gumagawa para po tayo matulungan. Maraming salamat. At ginagamit lang po ang ating amazing products, ang mga amazing po na yan. So salamat, hopefully si Sir ay tuloy-tuloy ang pagaling, tuloy-tuloy magkapagkamo, magdandahan lang pag-drive ng motor. At kayo naman sana po ay lalo tayong lumawi ang buhay. God bless po and good day. Salamat. Ako po si Fren Bola Jr., taga Amoraon, Raco-Raco, Albay. 43 years old. Ako po ay may nagkaroon ng bukol sa may leeg. At dahil po sa pag-inom ko ng Amazing 4, ito po ang resulta, biglang limitang ka aking bukol sa leeg. Okay. Ang sabi mo kasi, Brad, na sabi kan sa imong doktor, pinapabiopsy ka. Iyo po, So ano nangyari? abo ko pong ipabiopsy ka. Huwag mong pabiopsy. Kaya daw sabi ni Mama, di napakinggan ko po ang programa niyo sa radyo. Yun po, pumunta po ako sa inyo. Ito po yung resulta sa halos kulang 2 buwan na pag-inom ko ng produkto nyo. Ito po ang resulta. Minus, ibig sabihin, yung bukol mo ay biglang may mga lumabas. Anong mga lumabas dyan? Nana. Biruin po ninyo. Kasi ang suspect ng doktor, cancerous. Ayun po. Abo ko pong ipabayad si Kaya habok mo pabiopsy, so uminom ka ng Amazing 4. Ayun po.
So less than 2 months, yun ang nangyari. Yun ang nangyari. Lumabas, lumiit na ngayon ang Lumiit bukol mo. Lumiit na po. Oo, so ito po isa umiinom sa April, May, June, July. Opo. So nasa 3 months, may 3 months pa lang. Opo. So ito na ang resulta, lumiit na. At lumabas na po yung busis ko. At dati wala itong boses, ngayon may boses na. Opo. O biruin po ninyo yan mga kaibigan. It's phenomenal. God's grace. God's grace po itong nangyari kay brother. Kaya ano masasabi mo dito sa iniinom mong mga produkto natin? Yung sa akin, ako lang pang tatanungin, kung ano pang mga karamdaman nyo, pumunta lang po kayo dito kay Doc Joey, dito, at mag-avail po kayo ng Amazing 4. Maganda pong klaseng gamutan ito. Okay, so yan po ay nanggaling sa ating kababayan na 43 years old pa lang. Oo, si Mr. Efren Bula Jr. ng Rapu-Rapu Albay na takot po magpabiopsy kaya uminom lang ng ating mga Amazing 4 less than 2 months. Lumabas na po yung mga nana, yung mga white phloids at lumiit na kasi at dati halos hindi lumalabas ang buses. O ngayon po, normal na ang kanyang buses. Kaya praise God, pasalamat tayo una sa Panginoon Diyos. Ako po yung nagpapasalamat talaga sa Panginoon dahil po sa natuklasang gamot ng aking karamdaman. Dito lang parang po kay Doc Joey dito. Matatag pa nito. Okay, so maraming salamat, congratulations. So tuloy-tuloy lang hanggat sa mawala na yan. Then kung talagang ano na yan, yung walang-wala na, so normal na, ipa-x-ray mo na, paano ko na, makita natin kung mayroon pa o wala na talaga. Kasi nakita ko, malaking bagay na talaga, kasi dati ang laki-laki at wala kang busis dati. So ngayon halos normal ka na sa pagsasalita mo. So mga kaibigan, mga minamahal kong kababayan, ito po ay nagpapatunay na isang hindi ko naman kilala ito, napakinggan lang tayo sa radyo, na natulungan ng ating Amazing 4 na galing sa Amerika. It's phenomenal. Ito po ay hindi tsamba-tsamba. Ito po na natutulungan ito, libo-libo ng tao sa Luzon, Visayas, and Mindanao. So maraming salamat. Congratulations and God bless. Salamat po, Doc. Okay. Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Madam Elsie Domingo ng Manito Albay. At ikukwento niya po yung nangyari kay Mr. Domingo. Na ito po nung pumunta sila dito, ang daming karamdaman at yung pong creatinine 700 plus. So ngayon po after 3 months of uminom ng ating mga amazing products, especially yung Amazing 4, ngayon po yung creatinine is only 137. Okay. At yung doktor, yung medical doctor nila nagulat. At paano nangyari yun? So aside from that, ang dami pang sakit ni Mr. Domingo at ipapaliwanag po sa atin ni Ma'am Elsie ay dati po grabe ang karamdaman, ngayon po konti na lang po, actually uric acid na lang ata. So ma'am, paliwanag po sa ating mga nanonood, ito po yung nanonood po sa atin ay buong Pilipinas or even buong mundo, para malaman nila na tayo dito talaga tumutulong sa ating lahat ng taong naniniwala. Unang-una sa Panginoon Diyos, pangalawa positive attitude, pangatlo dito po sa mga dito sa aming office. Located po ang opisina ni Doc Joey sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front Bangko Sentral ng Pilipinas. At bukas po kami from Monday to Saturday, 8 o'clock a.m. hanggang 7 o'clock p.m. po. Kaya po yung mga pasyente namin na nagbabalak pang humabol ngayong araw, para makapag-avail po ng ating amazing products, ay pamunta lamang po kayo dito sa aming office kasi bukas na bukas pa po ang aming opisina hanggang alas 7 po. So ayan, kapag Sunday naman, kung ang oras nyo lamang po ay Sunday, yun lang ang oras na wala kayong trabaho at ang oras na pwede ninyong masamahan yung mga kapamilya ninyong may karamdaman, pwede naman po kayong magpa-schedule dito sa aming office. So, ayan, may mga numbers po at si Doc Joey na pwede po ninyong tawagan once po na may mga katanungan kayo, syempre, about sa inyong health problem, sa ating mga produkto, at pati na rin po kung magpa-schedule kayo. So,
Ito na po ang mga numbers ni Doc Joey. So, una na po dyan, naman kung ang oras nyo lamang po ay Sunday, yun lang ang oras na wala kayong trabaho at ang oras na pwede ninyong masamahan yung mga kapamilya ninyong may karamdaman, pwede naman po kayong magpa-schedule dito sa aming office. So ayan, may mga numbers po at si Doc Joey na pwede po ninyong tawagan once po na may mga katanungan kayo, syempre about sa inyong health problem, sa ating mga produkto, at pati na rin po kung magpapaschedule kayo. So, eto na po ang mga numbers ni Doc Joey. So, una na po dyan sa Smart, 0910-448-2598. Again, 0910-448-2598. So, yan po ang number ni Doc Joey sa Smart. At sa mga Globe user naman po, eto naman po ang number ni Doc Joey sa Globe, 0917-853-8933. Again, 0917-853-8933. So, yan po yung mga numbers ni Doc Joey na maaari nyo pong i-contact once po na magpapaschedule kayo. Kasi pag Sunday morning, ay bukas po dito sa office, half day, from 9 o'clock a.m. Until 11 o'clock a.m. And then half day, ay andyan po minsan sa Dorotea Resort and Spa, which is located po sa Purukuan, Kahugutan, Bakakay, Albay, si Doc Joey, pati po si Ma'am Arlene. Kaya po yung lahat po ng mga taga-Bakakay, at lalong-lalo na po yung mga taga-First District, ay pwede po kayo dyan magpakonsulta every Sunday. But to make sure po, ay na andyan talaga sinda, ay mag-contact po kayo doon sa mga binigay ko kanina ang mga numbers ni Doc Joey. At kung meron naman po kayong mga social media account, kasi di ba ngayon, karamihan sa mga tao, bata, up to matanda, ay meron na pong mga Facebook. So, kung meron po kayo niyan, ay pwede naman kayong pumunta sa Facebook at doon sa search bar, hanapin nyo po yung mga personal account ni Doc Joey. Kasi doon po ay medyo active din si Doc Joey, kaya pag open niya ng cellphone niya, ay agad-agad niya pong mababasa or ma-receive once po na may mga inquiries kayo about sa inyong health problem. At ma-replyan po kayo ni Doc Joey ng maaga. So, ang unang account po ni Doc Joey, yun po ang Joey Bibon Bitito. Again, Joey Bibon Bitito. At bukod po dyan, meron pa po siyang second account. So, yun naman po ang Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. Kaya naman po, sa may mga Facebook, yun na lang po ang hanapin ninyo. Kasi pwede po kayo dyan mag-video call. So, halos makikita nyo yung mukha ni Doc Joey sa cellphone nyo. At syempre, magtitiwala kayo sa mga sasabihin niya. Syempre, sa mga isasuggest niya. So, yan po. At bukod din po dyan, meron din po kaming Facebook page, which is naka-live po tayo ngayon dito sa Doc Joey Bitito page. At pwede na rin po kayo dyan mag-inquire, mag-message kung ano ba yung mga katanungan ninyo about po sa health problem ninyo. So ayan, dahil medyo kanti ang ating oras ngayon kasi nag-run out kanina, so tatalakayin ko po muna yung mga products ni Doc Joey talagang nakakatulong po sa mga taong may health problem. So dito kasi karamihan, almost araw-araw na mga pumupunta dito mga pasyente, iba't iba yung klaseng mga sakit. Meron pong may mga matataas ang sugar, which are diabetic. Tapos meron naman pong high blood, mataas ang cholesterol. At meron po kadalasan yung may mga arthritis, gout, masakit ang mga kasuan. Pati na rin po yung may mga problema pagdating po sa kanilang kidney, yung matataas po ang creatinine. So usually po, sila po yung mga taong pumupunta or pasyenteng pumupunta dito. So kalamitan naman yung may mga cancer. So ito pong mga products ni Doc Joey, inuulit ko lamang po, ito po ay all natural. So ito po ay galing pa pong Florida,
USA. Kaya po, wala po kayong ikakabahalang magkakaroon po ng bad side effects sa inyong kalusugan kasi ito din po ay aprobado na po ng Food and Drug Administration. At bukod po dyan, ito po ay proven and tested na po since 2008. So halos ilang daang pasyente na yung mga pumupunta kay Doc Joey na natutulungan po nitong ating mga produkto. So, ano ba yung mga products ni Doc Joey na palagi naming binabanggit? So, yun po yung Amazing 4. So, yan pong Amazing 4 ay hindi po yan iisang klaseng kapsula lamang. So, yan po ay combination ng 4 na klaseng kapsula. So, again, andyan po si Mega A, Multi-5, Miracle C, at Mega 1. So, ayan, kung kayo po ramdam nyo sa sarili ninyo, na mabilis kayong magkaroon ng iba't ibang karamdaman tulad po meron kayong katarata, cancer, at ramdam ninyo po na halos puno ng toxins na yung loob ng katawan ninyo. So, it's time na po para i-take po ninyo itong Mega A capsule. Kasi ito pong Mega A capsule ay combination po ito ng bali 5 klaseng mga prutas na nagtataglay ng antioxidant property. So, yan pong antioxidant na yan, nakakatulong po yan sa inyong katawan, lalo-lalo na po kung kayo po ay may mga sakit na cancer, katarata, yan, may mga sakit sa UTI, sa heart, pwedeng-pwede po sa inyo itong produkto nating Mega A. So, bukod po dyan, ang ating Mega A din po pala ay napakaganda pagdating po sa paglaban nito sa mga tinatawag nating free radicals. So, yan po kasi mga free radicals na tinatawag natin ay ang nagkukos ng iba't ibang klaseng health problem. Yan. Kaya kung meron kayong Mega A na ini-intake, so, check po na malalabanan po yan. At may iwasan syempre magkaroon ng iba't ibang karamdaman. So, ang ilan lamang po sa mga benepisyong maibibigay ni Doc na ang ating Mega A capsule. So, ito po ay napakaganda pagdating po sa mga taong may arthritis. Kaya po kung kayo ay mataas ang uric acid, may nabubukol-bukol na po sa mga joints ninyo, sa bukong-bukong ninyo, sa siko, pati na rin po dito sa may mga daliri ninyo. So, pumunta lamang po kayo dito sa office ni Doc Joey at magpakonsulta. So, ang consultation kasi kay Doc Joey ay libre lamang po. So, ang babayaran nyo lang ay yung mga produktong isasuggest po sa inyo ni Doc Joey na dapat po ninyong inumin. So, bukod po dyan, maganda rin po ito sa mga taong matataas yung bad cholesterol at meron din po itong pang-prevent ng cancer, pati na rin po yung may mga UTI, maganda rin po ito sa kanila, pati na rin po yung may mga problema sa puso. So, di ba? Ang daming benepisyong maibibigay ni Mega A sa ating katawan. Kaya po kung kayo po ay may arthritis, may problema sa mata, may problema sa skin, may cancer, may pamamaga, may UTI, pati na rin po yung may mga mental health issue. So, yan, pwedeng-pwede po kayo nitong mag-take na Mega A capsule. So, pangalawa nating produkto, yun naman po yung tinatawag nating Multi-5 capsule. So, kung ang katawan ninyo ay very mahina na, so, kasi minsan humihina din po ang katawan natin once po na mahina ang immune system ng isang tao. So, dapat po or need po ninyong palakasin ang inyong immune system. So, ito po, si Multi-5 ay isa po sa mga kakatulong sa inyo para po mas mapalakas yung immune system ninyo. Kasi ito po, ang ingredients po nito ay mga mushroom. So, halos 5 klaseng mga mushroom na nagtataglay ng immune booster or yung nagpapalakas po ng immune system mo. So, andito po ang maitake, shiitake, reishi, agaricus blazei, cordyceps, and then, maitake, shiitake, reishi, agaricus blazei, at cordyceps. So, yun po yung mga ingredients na nakakapaloob dito sa ating Multi-5 capsule. So, ito rin po ay napakaganda pagdating po sa may mga tao, may mga cancer, at nahihirapan pong dumumi. So, ayan, yung mga taong nahihirapan dumumi, mga ilang araw na kayo, mga 3 araw, 1 linggong hindi nakakadumi, yan, pwedeng-pwede po sa inyo itong Multi-5 capsule. Kasi, di ba, pag yan po ay naimbak sa loob ng katawan ninyo, so malalason po
ang katawan ninyo at magkukos din po ito ng problema pagdating po sa inyong kalusugan. Kaya po kung habang maaga pa po ay dapat gumawa na po kayo ng aksyon kung paano po matutulungan ang iyong mga katawan. So, paano maging healthy. So, ang pangatlo, yun po yung tinatawag nating Miracle C capsule. So, si Miracle C naman po, ito po ay napakayaman pagdating po sa vitamin C. Kasi ang mga ingredients naman po nito ay nagtataglay ng vitamin C. Kasi andito po yung, yung tinatawag nating acerola berry, ester C, rose hip, sea buckthorn, at Indian gooseberry. So, yan po ang mga berries na nagtataglay ng vitamin C. And remember, palagi po namin ditong sinasabi sa aming programa na ang katawan natin need ng vitamin C para po maprotektahan tayo sa iba't ibang klaseng karamdaman tulad na lamang po ng sipon, ubo, lagnat, or trangkaso. Pati na rin po yung pagpapaganda ng skin natin, kinakailangan yung vitamin C at pagpapaganda ng ating mga gums. So pati rin po sa may mga problema sa mata, sa vision, kinakailangan po ninyo ang vitamin C. Pero, what if hindi kayo nakakakain ng mga gulay or prutas na nagtataglay sa vitamin C? So, kailangan po ninyong kumuha nito sa mga food supplement na i-intake ninyo o kaya naman po sa mga vitamins na iinom ninyo na meron pong vitamin C. Kasi remember, ang katawan po natin ay hindi po yan nag-produce ng vitamin C at makukuha na lamang po natin ito kapag kumain tayo ng gulay, prutas, or uminom tayo ng mga vitamins or food supplement na nagtataglay ng vitamin C. Bukod po dyan pala, ang ating Miracle C capsule din po ay nakatulong sa pagdating sa anti-aging. Kaya po kung kayo po ay ayaw nyo pang tumanda, gusto nyo yung bumata, yan. Ang magiging example po ninyo yan, si Doc Joey Bitito. Kasi nga po, karamihan ng mga pasyenteng pumupunta dito sa amin, hindi nila halatang 72 years old na si Doc Joey Bitito. So, kala nila nasa 50s pa lang dahil nga po ang appearance niya ay hindi po kumbaga hindi pang 72 years old. So, ano ba yung sekreto niya? So, ibubulgar na natin yung sekreto ni Doc Joey. So, ang sekreto niya lang po ay yung Amazing 4, which are Mega A, Multi-5, Miracle C, at si Mega 1. So, yan po lang ang yung ini-intake ni Doc Joey para po maging healthy siya at syempre looking young everyday. So, ito lamang po yung iniinom ni Doc Joey. Hindi po kasi siya umiinom ng iba't ibang klaseng synthetic drug. So, di ba, mag-72 na siya this coming August, pero wala pa po siyang mga maintenance sa high blood, sa diabetic. So, tanging ang iniinom niya lamang po ay itong mga produkto niyang napaka-amazing talaga. So, para po makompleto yung apat, so, andito po yung Mega 1 capsule. So, sa Mega 1 capsule naman po, ito po ay combination ng 21 powerful ingredients. So, bakit? Kasi andito na po yung ingredients na kay Mega A, Multi-5, pati na rin po kay Miracle C. At para maging 21, dinagdagan pa po ito ng iba't ibang klaseng mga herbs at mga gulay. So, biruin nyo na lamang po kung halos araw-araw kayong umiinom nitong mga kapsula ni Doc Joey, parang araw-araw na rin po kayong kumakain ng mga gulay at prutas at may mga kasama pang herbs na nakakatulong po sa inyong kalusugan. So, di ba? Ang kailangan kasi ng katawan natin everyday ay 5 klaseng gulay at 5 klaseng mga prutas. So, kung hindi natin yun nakakain, so siguro sa pag-intake nitong ating mga kapsula, ay 100% po may bibigay nito yung mga kinakailangan ng katawan natin na nutrients, vitamins, pati na rin po yung mga minerals. Para po ang katawan natin
ay maging malusog, masustansya, at syempre, lumakas at humaba ang buhay. So yan si Doc Joey, ang iniim niya pong edad ay until 140 years old. So yan, titingnan po natin. Pag umabot talaga ng 140, ay napakagaling po talaga ng ating Amazing 4 products. At bukod po dyan sa ating Amazing 4 na mga kapsula, meron pa po kaming ibang mga produkto, yun po yung tinatawag naming Amazing Healthy Drinks. So, ang Amazing Healthy Drinks po ay meron po dyan na coffee. Yan, kung coffee lover ka, pero ang iniinom mo yung mga 3-in-1 na nagdudulot pa ng mga problema sa katawan mo, later on sa kidney mo, may mga side effect pa. So, I recommend na mag-switch na po kayo or lumipat na kayo sa mga natural coffee para po may magkaroon pa kayo ng mga magandang benepisyo sa loob ng katawan ninyo at hindi po masira agad-agad yung katawan ninyo. So, dito kasi meron kami mga coffee. So, andito po ang Mega A Coffee, which is mga more on man po siya mga berries. Yan. Kung ano po yung ingredients na kay Mega A Capsule, yun din po ang ingredients na nakapaloob kay Mega A Coffee. So, pero, wag po nating isipin na ay parehas lang yung ingredients na kay Mega A Capsule and then kay Mega A Coffee. So, magko-coffee na lang ako kasi medyo mura. So, ito po kasi, ang isang capsule, isipin nyo na lang po, ang isang capsule ay equivalent po yan ng 10 sachet na coffee. So, mas maganda pa rin po na ipa-prioritize ninyo yung kapsula. Kasi 100% po sa isang capsule lang na ininim ninyo, so 100% ang mga benefits ay makukuha po ninyo. So, kumbaga, itong mga coffee natin ay pangdagdag na lamang po sa pang-araw-araw ninyong iniinom. At makakatulong din syempre sa inyong katawan. So, ito pong si Mega A Coffee ay 5 klaseng mga berries din po ito, which are acai berry, blueberry, cranberry, at elderberry, pati na rin po ang pomegranate. So, ayan, kung ano po yung mga ingredients na may bibigay na sa katawan natin itong mga berries na ito, yun din po ang makukuha natin. So, katulad po, maganda rin po itong antioxidant. So, makakatulong po yan para po ma-cleanse yung katawan ninyo. So, ang pangalawa nating coffee, ito naman po yung Multi-5 Coffee. So, sa Multi-5 Coffee naman po, yan, ang ingredients naman po nito ay 5 klaseng mga mushroom. So, andito po yung Agaricus blazei, cordyceps, maitake, reishi, and shiitake. So, ito naman po ay napakaganda pagdating po sa kalalakihan. So, kung gusto nyo mas lumakas yung pangangatawan ninyo, yan, dito kasi sa office namin may ibang mga pasyente na naghahanap talaga, yung lalo na yung mga lalaki, naghahanap sila kung ano ba yung makakapagpalakas sa kanilang pangangatawan, pati na rin sa tuhod. So, ito po yung Multi-5 Coffee. At kung ayaw nyo naman, ay wait lang, meron pa po pala kaming isang klaseng coffee. So, ito naman po, yung tinatawag nating Amazing Coffee Mix. So, ang Amazing Coffee Mix naman po, ay ito po ay 14-in-1. So, ang pinagkaiba naman po nito kay Mega A Coffee and then Multi-5 Coffee, ang pampatamis niya po ay stevia. So, natural sweetener. So, kahit po diabetic kayo, mataas yung sugar ninyo, ay okay na okay pa rin pong uminom kayo nitong ating Amazing Coffee kasi natural po ang ginamit sa kanyang pangpatamis. At bukod po dyan, ito rin po ay combination ng mga berries at mga mushroom na kay Mega A at Multi-5 Coffee. At bukod po dyan, meron din po itong dinagdag ditong moringa or malunggay. So yan din po ang moringa or malunggay ay napakarami din po mga benepisyo or sustansyang maibibigay sa ating katawan. So, kung ayaw nyo naman po ng mga coffee, kasi hindi kayo coffee lover, meron naman po kami ditong choco. So, ito po yung Mega Choco. Yan. Ito din po, Mega Choco namin ay pwedeng-pwede po ito sa mga bata. Kasi ito po ay merong brain booster or brain enhancer. Kaya maganda po ito, lalong-lalo na po sa mga anak ninyo kung nag-aaral pa sila.
palagi silang may exam, may quiz, para hindi po nila agad-agad yung makalimutan kung yung mga tinuro sa kanya at mas lalo pong tumalino yung kanilang isipan. So, pwede po ninyo itong ipainom na Mega Choco. Kasi ito po ay may brain enhancer or brain booster. At syempre, hindi lang po ito pwede sa mga bata, pwede rin po ito sa matatanda nagkakaedad na. Kasi 'di ba, napapansin na natin, kahit hindi pa nga nagkakaedad yung tao, ay palagi nang makakalimutin. So, para po maiwasan ang pagiging makakalimutin, pwede po ninyo itong i-take everyday na Mega Choco. At bukod po dyan, meron din kaming amazing juice product. So, ito naman po yung juice. Kung kayo naman po ay may mga problema sa pag-ihi, UTI, may mga ubo, sipon, yan. At hindi siya madaling mawala. So, I recommend ko po na pwede po ninyo itong inumin na amazing juice with Miracle C and then glutathione. Yan. Magaling din po ito or maganda rin po ito sa mga balat ninyo. So, ito kasi si Amazing Juice, kung may ubo, sipon kayo at lemang hindi mawala-wala sa inyong mga lalamunan, itimpla lamang po ninyo ito sa maligamgam na tubig at pwede nyo po siyang inumin twice a day para po mas maganda yung resulta sa inyo. So, recently lamang po ay meron kaming pasyente na taga-Taisan, so si Mama Risa Dalde. So, halos daw umaga, meron siyang plema sa kanyang lalamunan. And then, para na siyang nasusuka every morning kasi hindi niya nga po mailabas yung plema. At nung pumunta siya kay Doc Joey, bumili siya nitong ating amazing juice at linaklak niya daw pa ang amazing juice, halos ginawa niyang 3 times a day. So, ilang araw lamang po daw ay nailabas niya yung plemang nasa loob ng lalamunan niyang matagal na pong nakaimba. Kaya po kung kayo din po ay may problema sa lungs, yan, meron kayong plema, sipon, ubo, pwede po ninyo itong i-take si ating amazing juice at sabayan na rin po ninyo ng Miracle C. So, maganda po ang mga combination yan. Kaya naman po, kung meron pa po kayong ibang karagdagang mga katanungan, welcome po kayong pumunta dito sa aming office para po humingi ng mga suggestions, advices kay Doc Joey. And then again, ang aming office po ay located sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front Bangko Sentral ng Pilipinas. So, mismong kaharap lamang po ng Bangko Sentral. At meron na rin po kami ditong signage, kaya po hindi po kayo maliligaw. Basta magtanong na lamang kayo kung may nakita kayong tao sa labas, kung saan papasok yung office ni Doc Joey Betito. Day naman po, half day dito sa office namin bukas sa Cabangan from 9 o'clock a.m. until 11 o'clock a.m. Then, in the afternoon, andyan po si Doc Joey at si Ma'am Arlene sa Dorotea Resort and Spa. So, andyan sila mga 1 o'clock p.m. until 5 o'clock p.m. But, para po ma-sure ninyo andyan talaga sila, pwede po kayong mag-message doon or tumawag sa mga nabanggit ko kaninang numero. So, ulitin ko po yon sa Smart 0910-448-2598 at sa Globe 0917-853-8933. So, ayan. Dahil patatapos na naman ang ating oras, same time po bukas, palagi nyo pong abangan at subaybayan ang programang Kalusugan Kabuhayan dito sa DCGB, pati po sa aming Facebook page na Doc Joey Betito page. So bukas po magkita-kita tayo dito sa ating office ng lahat pong may health problem. So ayan, my name is Miss Angel Garcia, ang nakasama po ninyo ngayong gabi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. Sa ngalan po na ating CEO na si Doc Joey Betito, o mas kilala bilang ang lalaking hindi tumatanda, and together po sa aming Vice President, kay Ma'am Ann Betito Princena, and together po with my partner dito sa aming office, kay Miss Arlene Pabelonia. Maraming salamat po. God bless, good health, and keep safe everyone.